Maraming dumarating na Chinese brand sa Pilipinas ngayon, Tito Martin. Pero syempre, hindi pa patalo yung mga Japanese brands. Oo, tama ka dyan, Senpai. And some of them are sticking to what they're good at. And it works. Oo. Tulad ng mga MPVs, dominated pa rin yan ng mga Japanese brands, di ba? Oo, Senpai. Well, kaya nga no, kung ikaw yung baguhan na bibili ng sasakyan, maaaring malito ka ng onte. Kasi lalo na kung nakafocus ka na sa isang specific model. Magkakatalo na lang kung ano bang variant ang kukunin mo. Eh di kunin mo yung top of the line para wala kang problema, di ba, Tito Martin? Ang dali mo talaga kausap, Di ba? Pero minsan kasi not exactly sulit yung top of the line, di ba? Kaya ba itong dalawa ngayon sasakyan na to ang kasama natin? Oo, natumpok mo, Senpai. Kasi ang kasama natin ngayon ay ang Honda BR-V V at BX. Gagawa natin to ng review and comparison. Diba? Ang daming V, ah. Oo, tama. Pero syempre, nandiyan naman si Tito V, si Vincent, nasa loob ng sasakyan. I'm your host, Danny Siang, yung Senpai ng Turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. As always, like and subscribe to our YouTube channel. Click the bell icon para like and mauna sa mga latest videos ng Philcoche. So tara, let's do this. Let's do the V. Kotse ba? Philcoche na. Recap lang muna, no? This BR-V is more neutral looking than its predecessor. And then, hindi na siya sporty, which is halata naman in all corners of the vehicle. Tapos, less clutter na din pagdating sa character lines na makikita natin sa harap, gilid at likod. Sa amenities naman, ang V at V Extreme ay parehong may LED headlights, DRL, and fog lights. Ang pinagkaiba ng V sa VX, yung VX merong automatic headlights. Oo, Senpai. Yan yung automatic na bubukas yung ilaw mo kapag dumaan ka sa tunnel. O kaya pagka pahapon na, paggabi na, automatic nang sisindi or magbubukas yung headlights. Oo. Yun. Sige, sa makina naman. Ayan, buti, Senpai. Buksan ko. O, tara. O, yan, makina. Makina tayo, Senpai. Oo. Kakapain ko lang. Yo. Galing ka talaga sa kapaan eh, no? Sana. The Honda BR-V is powered by a 1.5-liter gasoline engine. Pero take note lang, naka-double overhead cam na ang bagong engine ng BR-V. Tapos in terms of power output rating naman, it generates 119 horsepower and 145 Newton meters of torque. And then the engine is connected to a CVT. At ito pang isang note, only the V Extreme ang merong paddle shifters, di ba? Tapos in terms of fuel economy naman, I was able to get 7 kilometers per liter while driving at an average speed of 10 kilometers per hour. Tapos pag medyo lumuwag na yung traffic, I was able to get 11.1 kilometers per liter while driving at an average speed of 18 kilometers per hour. And this open highway, Senpai, nakakuha ako ng 20.4 kilometers per liter while cruising at speeds of 80 kilometers per hour. Ang daming numbers. O, yan. Deadly na. Sige, sara ko muna. Sige, Senpai. Sa Gedli, wala na yung dating character line na pataas. Napalitan na ito ng straight na character line from the headlight to the tail light. Senpai. Ang pinagkaiba pa ng V Extreme sa V ay yung V Extreme, meron siyang lane watch camera dun sa side mirrors. Parehong 17-inch two-tone alloy wheels. Oo, Senpai. At parehas ding may power folding. Yes, power folding side mirrors. Oo. Tsaka yung garnish niya, di ba pare? Oo. Yung dito parang mas dark gray sa V. Oo. Diba? Continuity kasi yung nakita natin sa harap na para mas makita nyo, mga viewers ng Philcoche, ayan ang sinasabi ni Senpai. Eto. Kita nyo yun, yung silver garnish sa baba, which is lighter nga, Senpai, compared dun sa V na trim. Kasi again, design continuity to, nung garnish na nakita nyo sa harap. And then take note lang din natin, yung nakikita nyo yung BR-V trim dun sa front fender, hindi yan stock. Honda genuine accessories yan. It's an add-on na pwede mong bilhin or pwede mong orderin sa Honda dealerships. Bukod dun sa front fender na yon, meron din itong genuine accessories na door visor.
So para pwede mo buksan ng onti yung bintana mo, pagka umaambon lang, pwede ka pa rin mag-open air. Yun, pero mainit sa amin. Oo nga. Sara na lang natin, Senpai. Oh, tingnan natin sa likod. Yan, Yan. gusto ko. Mm. Let's go. Yun, Senpai, dito naman Oo. tayo sa likod. Oo. O, di ba kung mapapansin mo, yan, may pagtapik pa, Senpai, Oo, ha? Di ba, makikita mo, Senpai, no, less clutter na yung likod, gaya nung nakitang design approach sa gilid, pati sa harap. Kumbaga, para sa akin, mas, less eyesore and mas mature looking and neutral looking na nga itong all-new BRV. Di ba? Saka ito accessories to Yan. Dito kasama sa stock. Oo. Manual tailgate pareho, tapos LED tail lights. Yes, Senpai. Tapos ito pa, add pa natin, yung muffler niya, mayroon ding nilagay na accessory dun si Honda, no? Pero sa official website, wala yung product na yun dun sa website. Pero dito, nagulat ako, ba't meron dun? Paano nagulat? Ay, yan ka na naman, ha? Nakakadalawang video na gano'n, ha? Cargo! Wala. O, Senpai, buksan natin. O, tara. I'll do the honors. Manual tailgate. Manual tailgate. Manual tailgate. Ayan, no, with the third row seats up, di ba, Senpai? Marami ka pa rin malalagay dito na gamit, like 4 or 5 overnight bags, di ba? Oo. Pero kapansin-pansin, meron tong cargo tray dito, tsaka backseat cover. Hindi siya stock, Senpai. It's a part of the Honda genuine accessory line. Kaya pwede mong mabili yun on top ng sa stock form ng Honda BRV. Ang mabibigay naman ito sa iyo is that mas less worry ka kapag ka magsasalpak ka ng gamit kasi meron kang cargo tray and cover para hindi basta-basta magagasgas or mahihimulmul yung likod ng upuan, pati yung texture sa ilalim nito. Ayan, no? Oo, lalo na leatherette seats yan, Senpai, Oo. di ba? Oo. Konting talas lang, Senpai, na nakaupsit sa gamit mo, baka Oo, madali, syempre. mabutas. Pagka may konting talas talaga may mabubutas. Oo, Yan. gusto mo iba pa? O, sige, O, iba natin. para makita. O, di ba? Dito yan. Yan. So yan, Yan. diyan mo ma-appreciate. So, protektado, even this one, no? Oo Para nga. pwede kang saksak lang nagsaksak ng gamit. O, di ba? Pero pagka naka-fold yung third row seats, kasya ang dalawang malaking maleta. As in yung pang pang pupunta ka na ibang bansa. Yung parang magma-migrate ka na, kasya dalawa rito. Malaking malaki. Naalala tuloy yung sumay. Tingnan natin sa kabila, Senpai. Parang yung stock form. Siyempre. Oh, stock form. Sara na natin to, ha? Sara ko ba, sir? Sara natin. Oh, yan, O, Senpai. ikaw naman, magsabi ng manual tailgate. Sige, di ba? sige. Yan. Manual tailgate. Parang malumpot ka, di ba? Gitna. Sayahan mo naman. Okay. Sige. Ito ay itsura ng stock ng nitong sasakyan na to. Para siyang tunog. Oo, para siyang tunog, pero Oo, hindi. Hindi. Oo. Oo. Ito, lagayan ng mga gamit. Pwede ka maglagay ng mga sapatos sa likod. Oh, yun, Senpai, di ba? Oh. Yan, 2 floors nga siya, no? Honda is giving you the option to do that. Yan, para pwede kang maglagay ng sapatos. Oo. Ka, di ba, Senpai? Tsaka pag gabi na ba mo, pag nakatambay kayo sa parking lot, uso na yan ngayon eh. Pwede kang maglagay ng drinks mo dito or ng pagkain niyo dito. Tsaka pagka yung tipong fan ka ni Marie Kondo, wow, luma ng reference ko, no? Para mas organized. Alam mo na mga Hapon eh, mahilig Oo. sa organization Okay. yan. Ito itsura ng stock form. Paglabas ng dealership, pagkabili nyo, ito itsura niyan. Oo, tama Di ba? ka dyan, Senpai. Kaya naman kitang-kita mo talaga kung ano yung difference ng Honda genuine accessories na optional na on top yon na bibilin mo compared dito sa stock form. It doesn't have protection and wala siyang cover dito. Gaya ng sinasabi natin kanina, pagka nagsaksak ka ng gamit, baka may posibilidad na mabutas. So, yun naman yung usefulness or yung practicality pagka bumili ka ng cargo cover tsaka ng backseat cover. Di ba, Senpai? Oo. Oh, gusto mo ito, pe? O, tara na. Tingnan natin. Meron tayong sasabihin dyan. Oh, ha? Yan. Pag tinupi mo, Senpai, gaya nung nakita mo doon sa likod, may rockstar sa loob, kasya pa rin, dalawang maleta, di ba? Pero ito pa, isang purpose ng second level na tray. Para flat dito. Para kung may mahaba kang gamit na ayaw mong ma-fold or ayaw mong mayupi yung dulong part, madaling-madali. Ayun, pag Ayan, tinupi mo oo. pa doon, isang saksak. Kung may surfboard ka, pare, isang saksak lang doon. Oh, ba't naman maglalagay ng surfboard dito? Summer ngayon eh. Sarap mag-LU Sige, or sige. baler. Okay. Baler. Pero pwede kang maglagay ng kutsyon. Mahilig ka talaga sa single. kutsyon eh. No? Ay, syempre, single. Oo. Pwede. Pwede. Oo, sa mga unan. Yan. Okay. Sara na natin. Baka kung saan pa tayo mapunta eh. In terms of size naman, this BRV is 34 millimeters longer, 45 millimeters wider, 8 millimeters taller, 38 millimeters longer wheelbase, and 6 millimeter higher ground clearance at 207 millimeters compared to the previous model.
Dito sa second row and third row, na quick look na namin itong Tito Martin, Jacob, tsaka ni Vincent. Kaya kung gusto nyo makita yung buong detalye, panoorin yung quick look namin. Pero eto, typical quick rundown lang may aircon vents, may armrest, bottle holders, may mga power outlets dito. Okay ang legroom and headroom. Same yung V tsaka VX, yung third row and second row. Tito Martin, Okay. anong meron dyan sa harap? Dito naman tayo sa harap, no? Gaya ng sinabi namin sa quick look video, it has a different layout na compared dun sa outgoing model in terms sa dashboard layout. Dito sa bago, mas straightforward and mas clutter-free. So dito naman tayo sa specifics, the difference between the VX and the V. One is that itong VX merong paddle shifters, di ba? Na mas makokontrol mo yung gearing mo or yung pag-shift mo gawa nitong paddle shifters. Tapos isa pang distinct difference ng VX to the V is yung kanyang gauge cluster. Mas malaki yung display dito sa gitna in between the two circles. Natumbok ko. Yung kasi sa VX, manipis lang siya. It's like a small vertical lang. Dito, mas malaki at mas makikita mo at mas maganda sa mata, which is as expected kasi top of the line model ito. And then pagdating dito sa gitna, the VX and the V comes with 7-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. So same size, tapos same na meron siyang piano black housing. Ang distinct difference nitong VX dun sa V, makikita natin dito sa dashboard sa harap ng front passenger. Yung sa VX kasi, it's just a flat silver trim. Dito, piano black over the flat silver trim. Tapos yung dito, soft touch material. Yung sa V kasi, hard plastic na rin. Continuity ng material dito, yung nilagay dito. Tapos itong soft touch material na nakikita nyo dyan, tumutuloy siya hanggang doon sa second row ng BRV. Tapos yun, pagdating dito sa gitna, same climate control layout itong VX doon sa V. Meron pa ring separate adjustment for the fan speed, tsaka doon sa temperature adjustment. And then naka-automatic aircon na rin to. So para pag mainit, todo buga agad. Hinako na, baka mamaya lumakas ng todo. Tapos pagdating mo sa baba, meron pa rin tayong dalawang USB ports, which is again, same layout yung VX tsaka V. Ito for the Apple CarPlay and Android Auto. Tapos ito additional kapag ka gusto mag-charge ni front passenger. Tapos ito naman, may 12-volt socket para sa additional gadgets na meron kayo. And then ito pa, meron din ditong luggage compartment na it's just small, hindi siya ganun kalakihan, pero useful kapag may wallet ka or cellphone, pwede mo lang siyang ipatong dito. So, yun. Meron kang mapagpapatungan agad ng phone mo. And then, ito, usual natin na cup holders, which is, ito, different from the outgoing model. Kasi sa lumang model is, bilog lang siya. So, dito, mas nagkaroon ng texture and graphic, which adds to that, pleasing appeal to the eye. So, pagdating mo dito sa gitna, sa gear lever, ang isang distinct difference ng VX sa V is that walang L gear itong top spec VX. Hanggang S lang siya or the sport mode. Well, kaya naman siyang wala ng L kasi salo naman na siya nung paddle shifters mo. Kaya ka naman mag-L kapag pa-downhill ka or pagka uphill ka para mas mababa yung revs nung RPMs mo para mas makaahon ka ng mabilis. Pero hindi na kailangan yun dito sa VX kasi may paddle shifters ka naman para ikaw na yung magda-downshift for the engine. And then, same pa rin ang handbrake sa VX at sa V. At ito pa yung isang distinct na bago sa BRVs that may armrest na. Yung sa old model kasi wala siyang armrest, rect talaga yung blur yung ito. So, it's a welcome addition para sa akin kasi creature comfort siya tsaka dagdag nga na comfort sa'yo pagka nagda-drive ka, lalo na pagka traffic, pwede ka magpahingang ganyan. So yun here ng all-new Honda BRV. Nasabi namin kanina, it's now more straightforward and clutter-free. Mas simple yung design, yet nandun lahat ng mga vehicle buttons na kailangan mo at saka vehicle functions na kailangan mo. And it's easy to get familiar with. Walang lituhan, walang kapaan. So, pag nagde-date kayo, di ba, minsan tatanong ako, what's your favorite ganyan? Dito wala, rekta, straightforward. Alam mo naman mga Hapon Di ba, Senpai? Puro straight. Hindi puro straight, puro rekta tayo. Walang around the bush. Di ba, Senpai? Direct to the point. Yan, yun. Kaya yun ang bagong layout ni all-new BRV, which is for me, maganda. O Tito Martin, bago tayo magbigay ng driving impressions, safety muna. Sige, Senpai. Pagdating sa safety, parehong busog itong dalawang BRV na variants na ito. They have front and side airbags, ABS with EBD, stability control, hill start assist, and rear camera.
Ito Martin, Mm. alam mo ba, yung V may parking sensors. Itong VX, wala. Paki-explain mo nga kung bakit. Alam mo, Senpai, medyo na-weirdohan nga ako dyan eh. Kasi itong VX Trim, wala din namang 360 camera system. Pero anyway, the VX gives you additional features such as additional side curtain airbags for a total of 6 airbags, speed sensing door locks, walk-away auto door lock, and Honda Lane Watch camera. The VX also gets the full Honda sensing package that includes adaptive cruise control, collision mitigation braking system, lane keeping assist system, road departure mitigation, lane departure warning, auto high beam, auto lead car departure notification. Alam mo, NVH is okay, ride comfort is maganda rin. Sa second row and third row, Ngayon, ang request ko lang sana, habang nagda-drive, sana talaga dinagdagan ng isa pang aircon vent yung dito sa second row para yung mga nasa third row, maabot ng aircon. Mag-aagawan kayo Yung ingay dito, NVH, diba sinabi ko sa'yo, is okay. Pero pag syempre, pag may dumaan na motor na maingay yung makina niya, maririnig mo. Tsaka pagka may malaking truck, maririnig mo rin talaga yun. Lalo na kung truck ng basura yun, di ba? Bubusina pa minsan. Oo, maririnig mo talaga. Ito. Pare, ito Itong headliner natin, dark gray. Nakaka-relax siya pagka gusto mong mag-power nap. Mas makakaano ka, makapagpahinga ka. Muni-muni. Oo, yun. Ayos Ito no, when the all-new Honda BR-V, ang una ko talaga napansin dito, Senpai, is that yung steering niya. Kasi it's light but it's not that light. Kapag may enough road feedback pa din, giving you confidence behind the wheel, tsaka better control doon sa pagdadrive mo. Tapos complemented ba yan, Senpai, nung kanyang suspension. Again, it's not too stiff and not too soft. Nasa gitna siya, Senpai, and it gives you a pleasant ride. Lalo na nung dinrive ko to sa EDSA, it can absorb impacts, it can absorb the lubaks of EDSA with ease, no? And reasonably. Although, syempre, medyo maaalog ka pa rin ng onte, pero given na yun Kasi, di ba? Pero what's good is that maganda yung salon ng kanyang suspension, giving the passengers inside the BR-V a pleasant and comfortable drive. Tapos, sarado yung sa harap. Oo nga. So, dito na tayo. Kasi ito pa, Senpai, no, when turning, yung nasabi ko, di ba, yung steering wheel niya, it's not too light and it's not too heavy, nasa gitna. Ang gaang niya dalhin at parang for me, hindi siya nakakapagod, Senpai. Which is, plays to your advantage, lalo na kung gagamitin mong daily city driver itong all-new Honda BR-V. Kasi hindi siya masyado nakakapagod maneho, Senpai. Tapos with the addition of this armrest, nakakadagdag yan ng comfort sa driver, lalo na pagka-traffic. Yan yung mga turns. Yung mga turns na ganyan, yes, has a hint of bothersome. Hindi ka naman matatakot masyado when you're taking wide corners. Pero syempre, take wide corners cautiously, di ba, Senpai? Oo. Maging ano pa rin tayo, alalay pa din. Kasi tanda natin, this is an MPV, not a sports car na mga mabababa yung kanyang ground clearance. Tapos isa pang na-appreciate ko dito, Senpai, is yung kanyang lane watch camera. Kapag lalabas yung lane watch camera, pagka pinindot mo dito sa toggle dito, yung sa signal light, or kapag ka nag-signal ka to the right, lalabas siya. Kasi ano nabibigay nun? Gaya minsan pagka liliko ka, masyadong tight yung street di ba? And ayaw mong magagater yung bago mong sasakyan. Or kahit hindi na bagong sasakyan, ayaw mo siyang magagater. Diba, Senpai, yung side mirror, nakakatulong yan ng malaki. Pero hindi mo masyado na makikita yung ibang blind spots. Gaya pagka nagda-drive ka, yung sa baba, yung sinabi nga natin, yung gutter, di ba? Yun yung mabibigay sa'yo ng lane watch camera. Kita mo para hindi sasayad yung sasakyan mo. And then, Senpai, ang comment ko lang dito sa lane watch camera na to, kapag ka umaga, yes, it's clear. It's clear enough for me to see yung fini-feed ng camera. Pero pagkagabi at maulan, medyo grainy na yung lane watch camera na feed dito sa infotainment touchscreen. Pero kung ikaw naman yung tao na typical na nagda-drive within BGC or kahit Ayala or any well-lit road, solve ka na, goods pa rin, kahit gabi, yung feed ng lane watch camera. And then, Senpai, ito pa, ang isa kong appreciate dito sa top spec VX is yung kanyang Honda Sensing na driving tech, di ba, Senpai? Kasi it has adaptive cruise control. Well, sasabihin ng iba, hindi mo naman kailangan ng adaptive cruise control. Well, oo, possibly na hindi mo siya kailangan or hindi mo siya magagamit on a daily. Pero, kung ikaw yung taong nakatira sa South or North, tapos ang trabaho mo nasa Metro Manila,
is masusulit mo yung feature na yun. Kasi, di ba, lagi ka nag-highway eh. Oo. So, it automatically adjusts the speed, ini-increase niya at binabawasan niya depending dun sa speed ng vehicle up front. So, kung ikaw, driver na lagi ka nag-expressway and pagod ka na galing trabaho, makakatulong yun sa'yo. Pero wag ka lang matutulog, mahirap yun. Siyempre, Hindi oo. advisable yan. Di ba? Oo. Kasi sa pa, meron din tong lane keep assist. Itong function na to, well, it keeps the vehicle centered within the lane. And sa una, medyo baka manibago ka kung hindi ka sanay gumamit ng ganung technology kasi ina-adjust niya yung steering input mo para nakasenter ka within the lane. Kaso 'di ba minsan yung ibang expressways dito sa Pilipinas parang nagdodoble yung mga linya. Medyo sometimes nako-complicate or medyo nalilito yung Honda Sensing kasi nga ang daming lines na nakikita dun sa pavement. So in that sense, dapat alert ka pa rin as a driver para you can manually adjust yung binibigay na input ng technology. Kasi 'di ba hindi naman idiot proof no. Sorry for the lack of better term yung mga driving technology na yan. Kaya nga siya tinawag na driving aid. Kumbaga additional help lang sa'yo as a driver para mas maging safe yung buong journey mo. But then again, Senpai, it's good kasi gumagana at hindi siya masyado intrusive sa'yo as a driver. And again, Senpai, it's really, really good to have yung feature na yun. Oo nga naman. Di ba? Tapos ito pa, Senpai, no? Ang isa ko pa napansin dito sa all-new Honda BR-V is yung kanyang power delivery. Alam mo, Tito Martin, Yes, Senpai. na-appreciate ko yung mga car manufacturers na nagbibigay ng mga ini-improve yung driving technology para sa mga nagmamaneho kasi it gives safety hindi lang sa driver pati na rin sa pamilya mo. Oo, Senpai. Diba? Overall package, no? Hindi lang Oo. puro design. Kailangan may safety din. Oo. Tama ka dyan, Senpai. So, tapos na tayo dyan sa mga safety, no? Tsaka sa iba-iba pang features na pinagbabanggit natin dito. Power delivery naman tayo. Gaya na sabi natin kanina, no? The Honda BR-V is powered by a 1.5-liter gasoline engine na naka-double overhead cam na. Pero, naka-CVT pa rin siya. Ang nabibigay ng CVT is a smooth drive sa'yo as a driver. Lalo na kung sa syudad mo gagamitin yung BR-V. Sobrang laid back yung driving feels nitong sasakyan na ito. At yun nga, hindi ka masyado mapapagod. Tapos yun, di ba nga, Senpai, kung sa city nga, hindi siya basta nakakapagod. Laid back driving mabibigay sa'yo ni BR-V. Tapos since it's a 7-seater na vehicle meant for families, di ba? Hindi mo kailangan ng masyadong pampaluan, ng masyadong power delivery or masyadong, kumbaga, tawagin nila yung pangsibak. Hindi masyado kasi pamilyado ka na di ba? Di ba? Kaya saka overall safety yung iniisip mo dito. Kaya ako naman nasabi yun, Senpai, kasi kapag ka-finlore mo yung BR-V, high revving siya, tsaka maganda yung tunog ng engine, pero ang tagal nung dating sa'yo ng speed, nung power na hinahanap mo. Medyo may delay siya, you know. It takes a bit of a time before the BR-V gives the amount of power that you're looking for, which is understandably so, gaya nung kasi nga nung sa sinabi kong point kanina, at saka dahil naka-CVT siya. Pero yun naman ang mabibigay sa'yo nitong top spec V Extreme kasi meron tayong paddle shifters. So in case you want to overtake slower vehicles on the highway, pwede mo nang i-bypass yung pag-antay ng power by downshifting yung Honda BR-V para mataas agad yung revs mo and may buwelo ka na agad. Diba? Pero speaking of which, kapag mag-overtake ka, yun nga, kailangan pa rin good measure. Kasi sabi nga natin, medyo may konting delay or medyo mabagal yung pasok ng CVT when it comes to power delivery, which is expected sa lahat ng mga pagka naka-CVT transmission ng isang sasakyan. Ito pa, Senpai, kapag uphill roads, di ba? Sinubukan natin to na nag-quick look tayo. Puno tayo sa BR-V, pito tayo nun. Kaya niya. Gaya nung sabi ni Jacob, nung nag-quick look tayo, di ba? Nung tinest natin. Medyo aantayin mong ipul ka ni BR-V when you're going through an uphill road. Pero, kaya. Tito Martin, Yes, sir. bago natin husgahan itong mga sasakyan na to, presyo muna. Ay, buti natanong mo. The Honda BR-V is priced at 1,295,000 pesos, while the BR-V VX retails at 1,390,000 pesos. So if you'll do the math, Senpai, nasa 95,000 peso yung kanilang difference. Medyo malaki rin pala yung lamang, Medyo. Ikaw ba? Anong tingin mo? Tama ba yung sinabi ko na pagka nahihirapan ka mamili, kunin mo lang yung top of the line? Well, not all the time, no, Senpai. Pero dito sa case natin ngayon, kung safety is your utmost priority, masasabi ko na sulit yung VX na top spec.
BRV. Kasi nga no, andun yung iba't ibang safety features na makikita mo sa Honda Sensing. And it will play to your advantage kung ikaw yung tao na laging nag-highway at saka kung ikaw yung tao na laging mahilig sa safety and technology. Kasi 'di ba sabi nga natin, safety has no price eh, 'di ba? So, dun mo na lang ibabase 'yun. Mas magandang nandun na hindi mo kailangan kesa naman kailangan mo pero wala dun. Para sa akin lang 'yun, Senpai. Oo, Ikaw ba? Sa akin, dahil medyo malaki yung agwat, medyo malaki yung tinaas 95,000 din yun, no? Sana mas ramdam ko pa yung pagkakaiba ng VX dun sa V in terms of finish, 'di ba? Pero kung hindi ko kayang bilhin yung VX dun sa B kasi family car with the hindi ganun tech pero siya Oo, and na as- dalhin ng pamilya hanggang saan mo gustong pumunta, Oo, di ba? tama ka dyan, Oh, Senpai. diba? Kasi siksik na rin naman siya sa mga notable features, eh, di ba? Oo. Ang naiba lang talaga sa VX is the top of the line yung trim, di ba? Mm. Yung Honda Sensing, tsaka paddle shifters. Ay, yung mga yung camera sa lane watch Oh, camera yan, oo, sa side kasama mirror, na di ba? yan. O yun. So, there you have it. I'm your host Stanley Chi, ang yung senpai ng Turbuan. At ako naman si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. Pinapaalala lang namin na i-follow nyo ang Phil Kotse palagi. Tulungan nyo kami magkaroon ng 400,000. I-follow nyo kami sa aming mga social media accounts. Meron ako niyan. Facebook, Instagram, TikTok. May mga podcast ako. Underpaid Stanley Chi sa Spotify and Apple Podcast. May YouTube channel ako. youtube.com/Stanley Chi. Mag-subscribe rin kayo ron. At yung mga stand-up comedy gigs ko, hanapin nyo lang sa Facebook and Instagram ko. At syempre, ang 1PH na racket ko, Feelings tuwing Sunday, 9 to 11 p.m. At sa Radyo 5, 92.3 True FM, 7:30 to 9 o'clock ng gabi. At yung very soon, One New Fridays, 9:30 ng gabi hanggang 10:30 ng gabi. Okay? So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye. Dami na, Senpai, ah. Oo kailangan natin magtrabaho Ako, Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know in car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!